pinakamura, pinakasulit, at ang tatalo sa mid-range phone ng 2020 ang Poco, Phone of the Crime Operative. Pero may issue! Hello guys, bago ko sabihin kung paano ko na-resolve yung issue sa Poco at kung sinong nagturo sa akin kung paano alisin yung mga issue na yon, gusto ko muna magpasalamat sa inyo dahil naka 1,000 subscriber na tayo at malapit na ako ma-monetize in just 28 days. May lalabas palang bagong phone ang Xiaomi itong October. Ito ang mga Mi 10T series. Grabe sa specs at ang mura. Well, hindi natin palagpasin to. Naka-order na ako ng Mi 10T 5G. So excited ako para may unbox sa inyo to. Hit mo na yung subscribe button. Hit mo na kasi. Sige na. Please naman. Okay, thank you. Okay, back to the issue. Ito yung na-resolve ko. Ito yung issue. Kapag nasa main camera ka at pupunta ka sa front camera, babagal yung transition in 3 seconds. Solution? Nag-factory reset ako. Dahil sa bagong dumating na update, may naiwan pang residue sa lumang update. Pagkatapos ng reset, bumilis na yung transition papuntang main camera. Punch hole sa messenger. Kung hindi mo pa nakikita to, panoorin mo yung video ko na may pamagat na Poco X3 NFC issues. Doon tinuturo kung paano mo makikita yung punch hole na yon. Pag tumatawag ka sa messenger, biglang lalabas yung punch hole na yon sa landscape. So hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung anong solusyon dito. Sana next update ni Poco, masolusyonan na to. Guys, dun sa last video ko, sorry pala kung nakumpara ko si Poco X3 sa ROG 2 at sa BLACHSHARK. About lang sa transition yon at about sa eating issue. Hindi ko naman kinumpara lahat ng specs. Kita nyo naman, bago lang ako sa larangan na to. So someday mag-improve din tayo. Heating issue. Well, pagkatapos ng reset, medyo warm pa rin siya guys. Pero may good news ako sa inyo. Sinabi ni Poco na meron silang 3 years na update para sa Poco X3 NFC. So, lahat ng bugs na nagpapainit sa phone natin, matatanggal or malelesan yung init na yan. 3 years yan guys. So, laging updated yung phone natin. Ito yung video guys, para may idea kayo. Now, we know a lot of our fans love to keep their phones up to date. And we're constantly improving this. And we're able to make sure for the Poco X3, you will have 3 years of consistent updates. Now, I'm sure many Poco fans knows the feeling of when you see there's a new system update and you click on it without any hesitation because you know that red notification will stay there till you update. Now, the feeling of updating afterwards is just so satisfying. Number 4 ads. It's not a big issue. Meron naman akong tutorial kung paano alisin isa-isa yan. I-link ko ulit below. Sundan nyo na lang guys paano alisin yung mga ads na yan. Tama yung iba na kailangan din kumita si Poco dahil mura lang yung phone. So, kung ayaw nyo naman tanggalin, nasa inyo din yun. But again, it's not a big issue. SIM card slot. To be honest, hindi naman talaga issue to. Sa iba, malaki sigurong issue to. Nilalagay nila yung SIM card sa memory card. Or yung iba, bumibili ng extension para magamit pa rin nila yung dalawang SIM, isang memory card. Well guys, bago ko makalimutan, mag-unbox din pala tayo ng fan cooler or mga phone cooler. So parang ref na siya sa sobrang lamig. As in talaga guys, walang biro, malamig talaga. Para siyang ref talaga. Pwede ka na nga magpalamig ng tubig dun eh. So 5 yata yan guys. So sa dami kong biniling fan cooler, hindi ko naman gagamitin lahat yan. Ang mangyayari, ipapag-giveaway natin. So, abangan nyo na lang kung anong mechanics papagawa ko. Pero, share and subscribe lang naman yung papagawa ko dun. So, simple lang. Baka pag nagkapondo, dadagdagan ko pa yung giveaway natin. So, yung mga na-offend ko about dun sa issue na yun, well, sorry. Siguro, need ko pa mag-improve. So, sana mag-subscribe kayo para updated kayo sa mga tips and tricks, unboxing, giveaways, at sa mga nakakalokong gadgets. Once again, this is Paul Tech TV. Thank you!